Hello mga KSFT, today is Friday, November 26, 2021 and here's the news you need to know. May bagong SARS-CoV-2 variant na na-detect sa South Africa. Sa inisyal na impormasyon, malaki ang kaibahan ng variant na ito sa pinagbasehan sa paggawa ng bakuna kontra COVID-19. Pag-uusapan pa ng Department of Health at World Health Organization ang kanilang magiging hakbang tungkol sa bagong variant ng COVID-19 na B1.1.529. Nababahala naman ang mga eksperto sa ibang bansa dahil sa posibilidad na maging less effective o hindi masyadong mabisa ang mga ginagamit na bakuna kontra COVID-19 sa bagong detect na variant. Ayon naman kay Dr. Ted Herbosa na National Task Force Against COVID-19, dapat na ibalik sa yellow list ang Hong Kong kung saan na-detect rin ang bagong variant. Sa ngayon ay nasa green list ang nasabing rehiyon. Well, ang Hong Kong ay kasama sa ating green list. So, kailangan ibayan natin numero. So, dyan, nakalista sa green list at ibababa natin yan sa yellow or red category. Pinapayagan na ang pagpasok sa bansa ng mga dayuhang fully vaccinated at galing sa green list countries. Pero dapat may dala silang negative RT-PCR test result mula sa country of origin. Hindi na sila daraan sa facility-based quarantine, wala na ring on-arrival RT-PCR test. Samantala, 99.6% ng mga vote counting machine o VCM na gagamitin sa eleksyon 2022 ang na-refurbish na. Ayon po yan sa Commission on Elections o COMELEC. Magkakaroon din ng mock elections para sa technical aspect ng mga vote counting machine sa huling linggo ng Disyembre. Sabi ng COMELEC, naghahanap pa sila ng additional 10,000 voting machine para sa darating na eleksyon. Noong 2019, nasa 1,000 voter kada isang VCM. Ngayon, 2022, target na maging 800 voter kada isang VCM. I'm Joseph Morong. Stand with us. Stand for truth. Mula sa pagbusisi ng Senado sa transaksyon ng PSDBM sa pagbili ng mga face mask at face shield, on Spotlight, kilalanin natin ang Pharmaly Pharmaceutical Corporation na nakabingwit ng bilyon-bilyon pisong proyekto sa gobyerno. Bilyon-bilyon na kontrata sa gobyerno ang nakuha ng kumpanyang Pharmaly Pharmaceutical Corporation. September 2019 lamang sila narehistro sa Securities and Exchange Commission o SEC na may kapital lamang na 625,000 pesos. Wala silang kahit anong sales at nagkaroon pa nga ng net loss na 25,550 pesos bilang license fees noong 2019. Pero noong 2020, tumaas ang kanilang sales. From zero, umabot ito sa 7.49 billion pesos. Mula sa mahigit kalahating milyon lamang ng kapital nila noong 2019, lumobo ito sa mahigit 284 million pesos noong 2020. Lahat ito galing sa mga proyektong nakuha nila sa gobyerno. Ang Singaporean na si Huang Zuyen ang may-ari ng 40% ng Pharmaly Pharmaceutical Corporation. Pero itong si Huang Zuyen, pinaghahanap pala sa Taiwan dahil sa kasong stock manipulation. Pero wala pa raw siyang natatanggap na sabina mula sa Taiwan. Pati ang kanyang tatay na si Wang Wenlei na may-ari naman ng Pharmaly International Holding Company Limited, wanted din dahil naman sa securities fraud, embezzlement at stock manipulation sa Taiwan. Mahigit kalahating milyon lamang ang kapital nila pero mahigit 8 bilyong piso ang proyektong ipinagkatiwala sa kanila ng PSDBM. At number 1 pa sila sa may pinakamalaking halaga ng proyekto sa gobyerno para mag-supply ng medical equipment ngayong pandemya ayon sa datos ng Government Procurement Policy Board o GPPB. You do not have the capacity to be awarded millions and millions of pesos worth of contract, and that is where we find fault. When we received the bid for the PPEs and the BGIs, the quantum was so large, we seek all the resources we could find. And I asked Lincoln to approach Michael Young to help with the supplies. Ayon sa PSDBM, hindi na raw dumaan sa background check ang Pharmaly lalo na ang kanilang financial statement. But during that time, Mr. Chairman, hindi po kasi siya record under Bayanihan 1.
Sa procurement law, responsibilidad ng Bids and Awards Committee o BAC ng bawat ahensya na nagpapabid na busisiin ang kapasidad ng isang kumpanyang humawak ng proyekto ng gobyerno. Sa kontratang ito, responsibilidad dapat ito ng PSDBM. Pero hindi nila ito ginawa kasi raw pinapayagan naman daw silang pabilisin ang pagbili ng supply na may kinalaman sa pandemya. Nakalagay raw ito sa Bayanihan to Hilas 1 Act o Bayanihan 1 na ipinasa noong March 2020. Si dating DBM Undersecretary Lloyd Christopher Lau ang dating namumuno sa PSDBM na nakapirma sa mga questionableng kontratang ito na pinasok ng PSDBM. Dati siyang volunteer election lawyer ni Pangulong Duterte noong 2016. Bago sa DBM, nanungkulan na rin siya sa ibang ahensya ng gobyerno. Nagkaroon din daw ng advanced deliveries ang Pharmaceutical Corporation. March 25, 2020 daw, nagpadala ng request for quotation ang PSDBM. Sa mismong araw, agad-agad nakapagpadala ng 500,000 na piraso ng face mask ang Pharmaly. Instant nilang naibigayan kahit wala pa raw purchase order na kailangan muna sa kahit anong transaksyon ng gobyerno bago magbigay ng supply. Sa pagdinig ng House Committee on Good Government and Accountability, sabi ni dating PSDBM Undersecretary Lloyd Christopher Lau, hindi raw delivery yon. April 6 daw inaward ang kontrata, April 14 sila binayaran. Ang napaulat na delivery report sa Senate ng 500,000 na piraso ng face mask ay pruweba lamang daw na nagdala sila ng face mask sa DBM noong March 25. There is no transaction. Ang form na nakita nila na may delivery receipt is yung iniwan nila kasi ayaw din ni Pharmaly. Ang dami nito eh. Di ba? 500,000 face mask. We need proof na iniwan namin sa inyo. Lumabas din sa text messages na ipinakita ni Senador Risa Ontiveros sa pagitan ni Pharmaly Representative Crisel Grace Mago at dating empleyado ng PSDBM ang isa pang advance order di umano na aabot sa 2 milyong piraso ng face mask. Based on our records po, this is the only instance that we delivered before issuance of the purchase order. With regards to the pricing, it is not under the scope of my duties and responsibilities. I only rely to the instructions of our management. I was not coordinating with Crisel in this particular instance regarding the 2 million pieces of mask. I think this delivery of the advance or the instruction of the advance delivery came rather from Mr. Lincoln Ong. Based on our record, ang PO date po kasi namin, April 15. Tapos ang DR date namin, April 16. Ang mga face mask na ibinigay nila sa gobyerno, binili lamang din pala nila sa ibang kumpanya. Hindi naman daw kasi talagang manufacturer ng face mask ang Pharmaceutical Corporation. Ibinunyag ng isang witness sa Senate hearing na pinapalitan daw nila ang expiration dates ng mga face shield na ibinigay nila sa gobyerno. Ang ginagawa po namin is, nire-repack po namin siya, tinatanggalan po namin siya ng mga certificate na expired din. Papalitan po namin siya ng bagong certificate na nakalagay is present year from expired year na to 2020. This was a supply concern. I raised this concern to our management and that was the solution that was given to us. Sa Senate hearing kung saan dumalo si Michael Yang matapos siyang bigyan ng warrant of arrest, umamin naman siya na lumapit nga sa kanya ang Pharmaceutical Corporation para humingi ng koneksyon sa mga supplier sa China. Pero wala na raw siyang kinalaman sa transaksyon ito sa mga supplier. So we have totally nothing to do with those transactions. Only towards latter, we did introduce and eventually, when they had difficulty, we introduced them to friends who helped them make those advances. Bukod sa koneksyon, pinautang din daw sila ni Michael Yang para pondohan ang malalaking kontratang nakuha nila sa gobyerno. We did receive Mr. Michael Yang's help with borrowed money from him to pay. Since we will not be able to finance these things and we really needed to do that so that we would not get blacklisted, he offered to borrow us the money so that we will be able to pay for it. Mr. Yang only introduced and then they negotiated on their own. And then probably the first initially introduced friends introduced some other friends for them to negotiate all of their dealings. Hindi raw totoong nagpautang si Michael Yang, sabi ng kanyang abogado na si Attorney Raymond Fortun. Wasn't there a testimony from Mr. Wang himself na humiram sila ng pera? We are categorically denying, and I repeat this vehemently, that we are denying
having advanced any amounts of money to Pharmaly Pharmaceutical for this entire transaction. May koneksyon si Michael Yang sa mga matataas na opisyal ng Pharmaly. Dati niyang empleyado ang Pharmaly Director na si Lincoln Ong. Kilala niya rin ang kanina pa natin nababanggit na si Wang Shuqian. Anak siya ni Wang Wenlei na ipinakilala ni Michael Yang kay Pangulong Duterte sa isang meeting noong March 2017. Lincoln Ong was the interpreter for Michael Yang kung meron mang mga meetings with President Duterte. So it's not surprising na merong mga ganong klaseng retrato. But it must be made very clear, no, na yung trabaho ni Lincoln Ong then was as the assistant of Michael Yang. In September of 2019, itong si Wang Shuqian nagsarili. Nagtayo siya ng sarili niya totally. And he explained it during the Senate. Pinaliwanag niya na gusto na niyang humiwalay doon sa tatay niya, doon sa mga activities ng tatay niya. And then he set up this new one. So ito yung kumpanya na yan, which is totally separate doon sa grupo na ipinakilala ni Michael Yang way back in March 2017. So nung nagsalita si Michael Yang na wala siyang kinalaman sa Pharmaly, he was talking about Pharmaly Biological. The case to us is for all intents and purposes was completed with the COA report saying that there was no corruption and there was nothing. There was no overpricing, and yet they continued with the investigation. Bahala kayo kung anong gawin nyo dyan sa Pharmaly na yan, pero for us who are concerned with the supplies, it was delivered on time, inspected, then paid upon delivery. Ang Pharmaly po, dinala ni Michael Yang sa inyo. Napakalaking pagkakataon para na binigay natin sa Pharmaly na makikita ang Pangulo, pinuntahan pa sa Davao. Masama bang tanongin namin kung ano yun? Anong nangyari dyan? Actually, makikita nyo talaga ang punot dulo ito. Gusto lang naman nila itali itong Pharmaly at saka si Michael Yang kay President Duterte. You know, this entire Senate investigation appears to be just that, no? A witch hunt. So I am so sorry. But all of these speculations and accusations have absolutely no basis and nothing has ever come out in any of the Senate hearings. You can crumple Pharmaly. Wala kami pakialam dyan. Ang pakialam namin, nag-order kami, dumating, tama yung nag-order. Tapos, ang presyo was negotiated. Ang Pharmaly Pharmaceutical Corporation Regulatory Affairs Head na si Crisel Ong inalok ng proteksyon ng Senate Blue Ribbon Committee matapos ang kanyang mga ibinunyag sa Senado. So you were swindling the government, Ms. Mago? I believe so, Mr. Chairman. I believe that is the case, Mr. Chairman. Sa pagdinig ng House Committee on Good Government and Accountability, binawi niya lahat ng kanyang testimonya sa Senate hearing, partikular na ang advance delivery at pagpapalit ng expiration date ng mga face shield na dineliver ng Pharmaly Pharmaceutical Company sa DOH. I do admit that it was a pressured response. I was not in the proper frame of mind to think clearly. Are you ready to defend yourself just in case somebody charges you with perjury? Yes, Mr. Chair. Pinasinungalingan naman ni Senator Gordon ang pahayag ni Mago na pressure siya ng Senado. Sa text messages ni Gordon, itinanggi niya ang mga pahayag ni Mago na pressure siya ng Senado. Itinuring pa niya ang mga pahayag ni Mago na tila pakikipagkasundo raw sa demonyo. Usually, Senate reports are addressed to the appropriate agency if there are criminal charges to be recommended. So why is Senator Gordon the one interpreting the Senate findings? Why not allow the DOJ or the Ombudsman, as the case may be, or the COA to make its own findings? Where is the draft of the proposed legislation? Did anything come out of this? Nothing seems to have come out of it by way of legislation, of new legislation. So therefore, one cannot help but conclude that this inquiry was only done in aid of election, to use a shop-worn phrase. It was done as a demolition job for the current administration, and that reinforces my belief it is nothing but a kangaroo court. It all leads to Malacanang.
I have not changed my words. I have already said that. Who appointed Lao? Who saw formally? Huh? Who is defending Lao? Who is defending Yang? Who's attacking COA? Who's attacking the Senate? The Senate. The only thing for evil to happen is for all good men to keep quiet and allow it to happen. Wala naman po silang ebidensyang nakukuha na may overprice. Sinabi na ng COA, walang overprice. So ano maililink kay Presidente? Ingay lang po. Parumalin dyan na hindi nagbayad, dapat talaga pabayarin yan. Nung hindi nagbayad ng taxes, for all we cared, those persons there na hindi nagbayad na tax evasion, they can all go to prison. Problema nila yan. Kung hindi nagbayad ng taxes, kriminal yan. Ang audit ng COA mahalaga, lalo na't kaban ng bayan ang pinag-uusapan. At sa panahon ng pandemya, hindi lamang COVID-19 ang dapat tinututukan. I'm Joseph Moro. Stand with us. Stand for truth. Ngayong may bagong variant ng COVID-19 na tinatawag na B1.1.529 na na-detect sa South Africa, Botswana at Hong Kong. Sinabi ng isang miyembro ng Department of Health o DOH Technical Advisory Group na okay pa ang mababang alert level na pinaiiral ngayon sa ibang bahagi ng bansa, kabilang na ang Metro Manila. For the record, mga ka-Stand for Truth, ano ang bantang dala ng bagong variant ng COVID-19? Pinaniniwala ang mas nakakahawa o mas transmissible ang B1.1.529 kumpara sa ibang variant. Ito ang tinuturong dahilan kung bakit mataas ang kaso ngayon ng COVID-19 sa South Africa. Pero sabi ni Dr. Edsel Salvana, miyembro ng DOH Technical Advisory Group, makatwiran pa ang pinapairal ngayong alert level sa Metro Manila at iba pang bahagi ng bansa basta dapat ay mapanatiling mababa ang kaso ng COVID-19 sa bansa. Ngayong Biyernes, may naitalang 863 na new COVID-19 cases sa bansa. Kung mababa ang transmission at tuloy-tuloy nga yung paggamit ng PDITR, I don't see any problems naman as long as our healthcare capacity remains manageable. Hindi pa rin dapat maging kampante at kailangang sundin ang lahat ng mga health protocols. I think we can be labeled as controlled kasi walang masyadong new cases sa COVID. Pero that doesn't mean eliminated ang COVID. Kung kayo ang tatanungin mga ka-Stand for Truth, ngayong may bagong na-detect na variant ng COVID-19, dapat bang itaas ang alert level natin sa bansa? Narito naman ang sagot ng ilan nating mga ka-Stand for Truth. And that's all for today, mga KSFT. Don't forget to like and follow Stand for Truth GMA Facebook page for the latest updates. I'm Joseph Morong. Stand with us. Stand for Truth.